Good morning everybody and welcome back sa ating channel. Today we're going to make a rice cake. Marami akong rice flour guys. Let's see kung masarap. Tingnan natin guys kung masarap ba para may dalhin tayo bukas sa church. Nag-Christmas na si Mami. But ito siya guys all year round. Dito ko ilagay or doon sa kabila or doon sa tabi-tabi. Dahil wala na akong panlagyan ng ano. And I like red in the house. Yun para bang happy yung bahay pag may pula. So all year round may Christmas kami sa bahay. Dahil dito. Dahil parang magaan sa pakiramdam ko pag may mga Christmas deco pa sa bahay. Thank you for watching. You have to watch until the end dahil magawa tayo ng rice puto. Tingnan natin kung masarap ba and successful ba ang ating rice cake. So flour, ito na lang. 2 cups of rice flour. So ito si rice flour guys. 1 1/2 cup sugar each, and then 1 teaspoon baking powder. So ito siya is you just buhos. Since this is rice flour, so ang gagawin natin ay lagyan natin siya ng yeast, 3/4 teaspoon ng yeast, ang lagyan natin siya ng 1/2 teaspoon ng salt. And after that, ilagay na natin ang ating milk. Pwede guys, if you have coconut milk, then go ahead. Or kung wala kayong milk, siguro pwede rin ang tubig, di ba? Para plain na lang ang lasa niya. Ayan siya, kibali lagyan natin siya ng 1.5 cup sa 2 cups of flour. Sa ating rice paste naman ay pakuluan mo ang 1/2 cup of water to 1/4 cup of rice flour. And then after that, ilagay mo sa mixture. And dahil gusto ko yung may mga kulay-kulay guys, we will color our PUTO. Ito siya. Ang gagamitin natin si magenta and green para magmukhang Christmassy. Ayan guys, para masarap sa tingin pa lang, o diba? Masarap na siya. So, ganyan lang. And then, happy ako na nakagawa na naman ako ng PUTO para i-share natin sa ating mga kababayan sa church bukas. Nako, ang anak ko guys, naghintay talaga siya kung kailan daw matapos ang pag-mix ko. Dahil it takes a while, kinulayan ko pa, na-mix ko pa, may paste pa. Sabi niya, ang tagal-tagal pala niyan. Hindi na daw siya makahintay. Aalis na daw siya dahil may practice sila ngayon eh. But guys, I'm sure na pagdating niya after practice, luto na si PUTO. Tingnan niyo na, napakaganda ang kulay, o diba? Green and magenta. May dalawang klase ito siya, salted caramel, and then yung isa wala na siya, ordinary lang siya guys. Happy ako na may share tayo sa ating mga sisters sa church dahil alam mo naman mga Filipino kakanino, di ba? Well, thank you for watching sa lahat na nanonood dyan. Thank you. Sa hindi pa nakasubscribe guys, please click the subscribe button and welcome to Jennifer's Clubhouse. Bye!